and welcome back to my channel. For today's video, what we will do is we will be having a Sulit and mini Shopee haul. If you want more videos like this, kindly hit the subscribe button below and the notification bell to be updated. So, let's get started in 3, 2, 1, 2. So, ito na po guys nga yung mga in-unpack natin kanina. First is this bag. Ang cute po kasi nga, pwede siyang pang gala or anything. Tapos, alaman lang dito sa mga essentials mo. Kasi naman dito, kasi naman yung phone, wallet, and other necessities. If you want me to make a video on how I organize my things here in this small bag, feel free to comment it down below. And by the way, nabili ko to sa Yasi. Bili ko nga pala po to sa halagang 55 pesos only. Ang mura, no? One is this ice compress. Siyempre, kailangan na din natin minsan mag-ano ng mga first aid. Ang cute po kasi niya, kulay blue. Tapos ang cute ng design. The only problem is, hindi ko mabuksan. Ayun lang pala. Ito po. Sana naman po magtagal talaga. Mukha naman siya matibay. Ito naman po ice compress. Nabili ko sa halagang 65 pesos. Siyempre, dahil may ice compress, may mini hot compress din tayo. Ang cute. Plastic to, sana matibay, sana hindi masira agad. At itong hot compress naman is nabili ko sa halagang 24 pesos only. And the next one is this one. Mini crop top with tali. Ang cute po kasi tingnan eh. Mga pang Pinterest na damitan yung dati. Mga pang Pinterest yung datingan ng damit. And nabili ko po ito sa halagang 51 pesos only. The next one is itong gradient brush set. Nabili ko po ito sa halagang
79 pesos. And yes, as you can see, ang cute po. Pastel colors. And complete po siya sa mga brush. And last but not the least is this. Anong tawag dito? This mini makeup blender. The only downside lang is ang pangit ng kulay. Pero malambot naman po siya. Hindi ko lang talaga bet yung kulay. And nabili ko po to for only 10 pesos. So that's all for today, and if you like this video, please click on the like button. And for more videos like this, please click on the subscribe button below and the notification bell to be updated. So thank you so much for watching and see you on my next vlog. Bye for now!